ayan. Nandito na naman ang inyong ateng. Magluluto na naman po ako ng almusal ng anak ko. As you can see, kagigising ko na naman po. Ayan. Ayan guys, magluluto tayo ng pancake. Ayan. Very affordable at kayang-kaya sa budget. Ayan. Kaysa bumili po tayo nasa carton, mahal kasi iyon. Ayan. Gumawa po tayo ng sarili nating atin. Ayan. Madali lang po guys at ito po yung ingredients. Ilalagay ko po dyan sa ano natin ang ingredients niya. Ayan. So, samahan nyo ako guys. Ayan guys, madali lang gagawin natin. Ay. Crack lang po natin yung dalawang egg. Ayan. Huwag nyo isama yung balat. Ayan. Yung dalawang egg. Ayan. Ibig lang. Sugar. Mga 2.5 na spoon. 2.5 spoon ng sugar. Bit ulit. Okay. And milk. 1 cup ng milk. 1 cup ng milk. Bit ulit. 1 cup of milk. And then, pa tayo ng sifter. Ayan. 1 baking powder. And then yung all-purpose flour. 200 grams siya. Pero hindi na natin siya ilalagay lahat. Mga ano lang siya. Either 3/4 yata to. Tignan natin. Ayan. Sisift natin siya. Ayan. Sift natin. Tignan natin kung mailalagay lahat. Baka parang mailalagay natin lahat yung 200 grams. Ayan. Kulang siya. Save ulit natin siya. Ayan. Lagay na natin siya lahat. 200 grams siya guys ha. 200 grams. Ayan. So nakita nyo medyo malapot siya kaya dagdagan natin siya ng milk. Bali 1.5 cup ng milk guys. Siguraduhin lang po natin na well cooperated lahat. As you can see, nagdadagdag po ako kasi hindi pa po na yung gusto ko na
lapot. Ayan. Bali, maybe 2 cups ng ano guys, 2 cups ng milk. 2 cups ng milk. Ayan. 2 cups siya na milk. Hindi ko masyadong inasukalan guys. Kaya hindi ako masyadong naglagay ng asukal kay para hindi siya masyadong matamis kasi mamaya magtatoppings tayo mamaya. Either kung gusto nyo ng maple syrup, pwede maple syrup. Ayan, pero ang meron ako dyan ay chocolate syrup. Ayan. Ayan, ganito siya guys. Ganito siya dapat kalapot. Ganyan. Bali, 2 basong 2 cups of milk, 200 grams ng all-purpose flour, saka isang ng baking powder, bali 1 teaspoon yun. Tapos, 2 and a half spoon ng sugar. Ayan. Ayan. Siguraduhin lang po natin na-mix natin mabuti yung ating ingredients. Ayan. So, okay na siya. Ayan. Lulutuin na natin siya guys. Ayan guys, naglagay lang po ako ng butter. I-melt ko lang po yung butter natin para sa paglulutuan ng pancake. Ayan. Ayan guys, maglalagay lang tayo ng 1.5 ganito doon sa kawali. Ayan. Naglagay na po tayo ng doon sa kawali. Pag nakikita nyo po guys, may pumuputok-putok po dyan, nagbabubbles. Ayan, gawa ng baking powder yan guys ha. Ayan, mga kalahating minuto pwede natin siyang baliktarin. Make sure lang po na medyo dry na po yung sa ibabaw bago nyo po siya baliktarin para hindi po siya guys. Ayan. Ayan, so ayan guys, nabaliktad ko na po siya. Ganyan na po yung itsura niya. Pag napapansin nyo po, yan yung mga nagbubbles kanina. Ayan. Gawa ng baking powder guys. Ayan. Make sure po na medium heat lang po yung apoy natin. Huwag masyadong malakas kasi para hindi siya masunog. Ayan. Ayan siya guys. After few minutes luto na siya guys. Ayan. Lutuin lang po natin yung sa kabila. Then pwede na po siyang i-serve. Ayan guys. Naglagay lang po ako ng margarine o kaya butter sa habang mainit pa siya. Ayan. I-spread yun lang po siya guys. Ayan. Para po siya masarap. Para magkalasa siya. Butter or margarine pwede po siya guys. Ayan, so luto na po yung ating pancake. Ayan. Ito na po siya, nilagyan ko na po siya ng chocolate sa ibabaw. Ayan, medyo nagkalat pa nga po. Ayan, so titikman po natin siya kung ano ba yung resulta ng ating ginawa. Ayan. Tikman po natin siya. Uy, para siyang malaki. Ay. Ano ba yan? Ayan. So, ayan na po siya. Sarap. Yummy siya, yummy. Para siyang guys, para siyang malagkit, pero masarap. Kaan lambot-lambot niya. Guys, try nyo to sa inyo. Nagugustuhan to ng mga bata. Promise, pwede nyo rin siyang pang negosyo. Ayan. So, masarap kasi sige pa, isa pa. Isa pa po, masarap siya talaga as in. Kaya gawa na kayo guys sa inyo, sa bahay nyo. Very affordable lang siya guys. Saka guys, tuloy ko po yung pagkain ko. So, kita-kita ulit tayo sa aking next video. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Maraming salamat guys. Talagang masarap siya talaga guys. Promise. Ayan. Thank you. And I love you all.